Yun, kumusta mga kapotpot? Andito tayo sa Nuvali, Santa Rosa. Tayo gamit na pinagbabawal na teknik. Kasama natin si Doc. Ayun, si Doc, Mekaniko Martilyo. Si Sir Ronnie Dizon, ayun, si Batman. Hello mga kapotpot. Yan, tsaka si Boss Jai. Absent ngayon si Charleston TV, tsaka si Sir Noel. Si Sir Noel, meron siyang second dose ng vaccine niya. So, kami lang muna. So, andito tayo sa Nuvali, Santa Rosa. Tignan natin kung saan tayo dadali ni Doc. May masamang binabalak to si Doc eh. Ang original na plano namin ni Sir Ronnie Tagaytay dapat, kasi teres bakan sana namin yung Tagaytay. Kung nakita nyo nakaraan yung pinulikat ako ron. So, sasama ko sana si Sir Ronnie. Tapos, nung sa group chat namin, si Doc biglang nagsabi ng Black Wall daw. Ewan ko kung makakarating kami sa Black Wall. Pero tingnan natin mga kapotpots. Yan. So, ganda na simula ng ride namin, no? Medyo umuulan-ulan ng konti. Malamig. Malamig! At may konti-konting araw. At dahil dyan, huwag natin kakalimutan ang matandang ang kasabihan ng mga huwag natin kakalimutan ang kasabihan ng mga Kastila. Ano yun? Saan sabi ko? Pero bago yan, papaliwanag. Pero bago yan, yun, sarap ng simula ng ride natin. Medyo maulan-ulan ng konti. At dahil dyan, papaalala natin ang matandang kasabihan. Kasabihan ng mga Kastila: ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe Ay, suswertehin! hindi mag-skip ng ads. Mas lalong suswertehin! Let's go! Dito tayo nagsimula sa may Starbucks, sa may Nuvali. Okay. Andun na yung Nuvali, yung mismong plaza. Kaya dito rin yung may parang pan. Yung direksyon natin, susundan lang natin si Doc dahil pakana niya to. Black Wall daw, Black Wall. Silipin natin yung gamit. Ang mga gamit namin bike ngayon, si Sir Ronnie, naka Trinks na hybrid. 700 naka loop bar, tapos 700 by 38 ba yan, Master? Yes, 700 by 38 na gulong. Si Doc, partida, naka fat bike. Trinks fat bike. At si Boss Jai naman ay naka hybrid din. Ito GT to, no? GT 700 by 40 45? 35 pala, 35C na gulong. Yan, tapos ako naman yung matagal nating hindi nagamit na Merida hybrid. Yan, bago brake set na ito pinapalitan ko nung nakaraan. Yung XT na brake set nasira na. Dahil nung nakaraan, nung nasemplang tayo sa Pabatangas, ayun, nabali. Pero matagal pa siya nagamit nung after nun. Siguro last year pa yata yun, ngayon lang natin napalitan. Ay, sarap na simula ng ride natin, maambon-ambon. Medyo maganda to, walang araw. Sana puro ganito lang hanggang mamaya. Medyo nakakapanibago ngayon yung ruta namin Usually, dito tayo nanggagaling, papasok ng Nuvali. Diyan, tapos papunta ron sa likod. Ngayon, galing tayong Nuvali, doon naman na nagsisimula ng ride natin. Ayun, konting andar lang pala galing Nuvali. Silang Cavite na agad. First time ko na daanan tong daanan na to ano ba?
Ah, sarap dito ah. Sa Barangay Inchican, Silang Cavite. Daming check dito. Inchican eh. Presko. Sarap ng hangin. Nam nam nam. Sarap. Uhuy! Kamusta mga kapatpot? Maulang paglalakbay sa amin! Nere. Ah, wala raw sa tono yung bike ni Doc. Ah, sarap. Ang presko, luwag ng kalsada oh. Tapos konti na sasakyan. Tapos dito tayo papasok papuntang Carjack sa Wedge Woods. Pero antayin natin sila Doc. Nagtono si Doc ng bisikleta niya ron kanina. Inantay siya ni Sir Ronnie. Hindi natin akit ng 1-1. Ah, oh. Ito ang first time kong aahon dito sa Carjack. Dati nadaanan ko na to pero pababa. Ngayon, first time na aahon natin to. Ako, problema to. Baka magkabiglaan dito. Kulang pa naman tayo sa ensayo. Ang huling ride ko, yung hindi ako umabot ng Tagaytay. Tapos next nun, yung huling bike tour ako sa Makati. Yun lang. So ito, malalaman natin kung anong kalalabasan natin dito sa Carjack. Pero try natin, pipitik-pitikan lang natin to. Dadaan natin sa tiyaga. Dito. Kaya hindi natin alam kung saan magsisimula ang ahon dito. Ito, may banayad na paangat ng konti. Ito raw, sabi ni Doc, mga 17% gradient yung pinakamataas dito. Sabi, tama ba, Master? 17? Hindi, dito sa Carjack? 17 yata, 17%. Andun na agad si Doc oh, tsaka si Boss Jai. Mga ano yan, batak eh. Kargado. Kargado. Noong nakaraan, galing silang Baguio, sa Ambuklaw dumaan. Tapos nung isang araw lang, nag-black hole yung dalawa, si Doc tsaka si Boss Jai. So, ensayado. Samantalang ako yung huling failed Tagaytay ride tsaka Makati. Ito, pipilitin na lang natin to. Dahil na sa tiyaga. One, two. 1-2 lang tayo. Ayun o, nagsisimula ng tumingala yung daan. Hindi siya masyadong nakatingala, pero mukhang mahaba. Malalaman natin kung ilang percent yung grade niya. Dito sa bunga, 3% lang yan eh.
Nakakapanibago talaga. Pagbihira na tayong umaahon na ganito. Buti na lang maganda rito, no? Walang kanal dito sa kanan. Hindi kagaya ng mga ibang inaakitan natin. Merong kanal dyan sa kanan, so nakakailang pag umaahon. Dito okay lang. Tsaka hindi masyado marami sasakyan. Ayun na, 10% gradient dito sa bungad. Ayun, kasi nakita ko tumitingala na ron, no? Naramdaman ko na yung pawis ko, ah. Simula na tumulo. May nakikita ako. Yung dalawa nakikita natin kasunod ko, ayun, Boss Jai tsaka si Doc. Sa unahan nila meron ako nakikita ibang siklista. Mukhang iniinda na rin uahon. Pero si Doc, dire-diretso, ang ganda ng cadence niya, oh. Partida, naka-fat bike pa yan. Si Ronnie dito sa likod. Inaalalayan ako na ito. Ano ito? %11. Kung nasan si Doc, tingin ko tansya ko yan, mga 15% yan. Ha. Kanina inisip, nung sinabi ni Doc na 17% to, iniisip ko parang pwede siya ikumpara sa Timberland, no? Ang kaibahan lang sa Timberland, medyo mas malubak ang kalsada ron. Ayan na. Ito na, master, yung pakiramdam ko, ano, malambot yung gulong. Hindi naman. Hindi naman eh. Gaya pag-ahon eh. Napapatingin ka dun sa gulong mo, kala mo malambot. Pero ang totoo, mahirap lang talaga yung ahon. Ayan na, si Ronnie. Malamang nabibitin to sa akin si Ronnie. Kaya yan, una na. Bilis si Ronnie, oh. Ganda kasi na nag-i-ensayo nila eh. Ikaw ba naman umahon ng Amboklaw? Na-curious tuloy ako sa Amboklaw. Sabi ni Doc, yun daw ang pinakamahirap na naahon niya. Si Doc na nagsabi nun, ha. Eh, mamaw na yan si Doc. Bibigyan na ng muscle ko nito. Konti na lang. Magbibigay. Kita ko para recovery na yun, no? May pantry na yun. 16% dito. Kaya parang bigat na. Hingal. Konti na lang. Magbibigay. 17%, ayun. Ito yung 17% na sinasabi ni Doc. Dito bago mag-recovery, doon nag 17%. Ay, salamat, recovery. Sir,
Yun. Recovery. Hindi natin alam kung meron ulit ahon. Sana mahaba yung recovery. Ha. Si Ronnie bumalik. Sinet niya ako. Na-miss ko yung mga ganung ahon kahit nahirapan tayo ngayon. Kaya ba? Ay, salamat, recovery. Ayun. Kasunod na agad. Ako dati kaya kong buluhan yun. Pero ngayon, pahinga muna tayo. Lusong yun sa ahon. Ang magandang ginagawa dyan, babiluhan mo. Hindi natin pinadyakan yung palusong. Lakas na hangin. Kasabay ng ahon. Ay, mga kalaro ko, mga ka-golf buddy ko. Grabe, iba yung puwersa ni Sir Ronnie, tsaka ni Doc lalo, tsaka ni Boss Jai. Kita nyo, layo na. Tayo, andito, daldal pa rin daldal sa likod. Iba oh. Parang swabing-swabe yung mga sipa nila. Pero ito, anong banayad lang to? Ito ay 6%. Sana yun na yung huli, 17% na yun. Buti na lang, umaambon-ambon ng konti. At naiibsan yung pagod natin. Yun. Mukhang yun lang. Yun, oy. Lusong. Mahaba ba to? Rock music. Pasok. Bitin yung rock music natin. Konting buwelo, hindi na natin may hataw Patag na ulit Ayan, 0% gradient pag tinignan natin. Walang kalusong-lusong to. Uy, may ahon paglampas na ang tulay. Surprise yun Meron pa pala. Kala ko puro patag na. Makamaiksi lang. Yun, hanggang doon lang sa pagliko. Maiksi nga lang. Para mga 100 meters yata. Oh, tapalo doon ito. Nalaglag. Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Ay, iba. Puro mga ano pa lang to. Puro mga patikim pa lang. Pag natuloy kami Blackwall, yung Delix tayo ron. Sabi ni Doc, 27% gradient yun eh. Ngayon kanina tinahan natin, 17% gradient lang. Hirap na tayo. Ha. Huminto tayo rito para makita natin ang ganda ng view na to. Ayan. Oo. Pero kunyari lang na pinakita natin ang totoo, nagpahinga na tayo. Ganun ba yun? Mabilis na pahinga. Teka, master. Diba? Naghihintay ah. Kayo naghintay, malakas kami. Tara. Nagpahinga yung mga may hina. Yan. Dok, pag-alam mo lang, huwag ka lalampas ng 20. Huwag tayong lumampas ng 20 kph, bawal eh. Ayun oh. Magto 25 na speed sana ako, kaya lang nakita ko may ano eh. Ang max 20 lang eh. So sundin na lang natin. Mahirap na. Yun. Ganda ng Tapalodo ni Doc oh. Cover na cover lahat ng putik dyan. May nakita kaming fender doon kanina. Ganyan. Yun. Magagandang mga tanawin. Ay, salamat, patag. Ay, sarap. Sarap na ito mamaya pagbababa. Ayan oh, parang yung mga makakasalubong natin na to. Hayahay na lang. Oh no, rough road pagkalampas ng ano, tulay. Pero maiksi lang. Sitio Alcalde. Oh, ako. May speed limit na naman, 20 kph. Hoy, namiss ko yung mga gantong tagpo ah. Mga wala na halos mga sasakyan, walang tao. Tapos makikita mo, puro ganto, puro mga damuhan. Tapos puro hangin lang. Tapos mahangin. Kaliwa daw, sabi ni Boss Jai. Tayo. Hindi natin kabisado tong ruta na to eh. Kung interesado kayo mga kapot-pot, naka-on yung Strava natin, follow nyo lang ako, Ian How, para makita itong ruta na to. Tsaka yung mga ibang ruta natin, yung mga dating ride. Nandito tayo sa may Tibig. Tibig muna, tapos mamaya tubig.
Teka daw. Teka. Sarado. Sarado. Ha? Mali. Mali. Tanong tayo kay Kuya. Dok, saan tayo, Dok? Sakay tayo. Patay. Pwede din kayo sa kanan. Pag doon sa dulo, pinakadulo, sa kanan. Tapos sa kanan, bayan. Kaya silang kaliwa. Ito mga wala. Wala, sir. Wala na yun, sir. Nandito ah. Kayo po dito. Kaya dyan naman, sir. Salamat po, Master. Salamat. Sir, salamat po. Dok, experiment. Mapauso na tong mga to eh. Discover. Mga kapot-pot, kung gusto nyo gayahin itong ruta na to, tignan nyo sa Strava, punta rin kayo rito. Kung nakalagay na araw, ayaw pa sundin eh. Dito pala dapat, sa may Tibig Elementary School dito, yun no, ganun. Ay, salamat. May lusong din na nakita. Uy! Ba? Lokohin natin si Doc. Tutulak natin. Sabi sa'yo, huwag ka magdadala ng fat bike eh, kapag umakit tayong Tagaytay. Tinulak. Ha? Wala nang ahon, wala na? Salamat. Oh, ganda nun ha, parang tanan yung puno na yun ha. Ito, buwelo. Nakabuwelo konti. Yun, nakabuelo rin sa wakas. Hindi natin masyadong nahinda yung konting ahon na yun. At patag na ulit tayo. Yan, tayo kapahinga. Kakapanibago talaga pag bihira ka mag-ride. Mabilis mga awit. Ito mo, nakaka 13 kilometers pa lang tayo nalagay na yun mula na nag-ride out tayo. Pero may nararamdaman na akong awit dito sa ano. Wala naman nagbago sa setup ng bike natin. May bago na talaga yung katawan. Ito, naalala ko to. Pagkatapos ng tulay na to, ako na naman yan eh. Kaya na, di tayo makabuelo. May mga sasakyan sa harap. Ayun, no. Yun, maiksi lang.
salamat. Sarap magbike ngayon. Hindi masyado maaraw, malakas yung hangin. Tapos may ambon-ambon, bahagyang-bahagya lang. Familiar sa akin tong ruta na to, dumaan na kami dito dati. Akit ang Tagaytay. Marami pang ahon-ahon to dyan sa unahan. Ang labas yata nito dun sa ano ba yun? Nakalimutan ko. Basta nadaanan na namin to dati. Yun, nagsimula nang bumuhos yung ulan. Hindi na ambon-ambon. Pero okay lang yan. Presko, malamig. Sarap sa pakaramdam. Tulak ulit natin si Doc. Sabi sa'yo, huwag ka magdadala ng fat bike, pag-aaw sa Tagaytay. Ah, sarap! Maambun-ambun, saka mahangin. Ayan, no? Ha? Ano na? Oo. Ngayon na ulit. Lahat nagtatanong sa akin, pag nahanap kami, ay nagbabike. Uy, panis. Tinuhog tayo ni Kuya. Lakas, makita mo yung forma niya, talagang pang ano, kargahan eh. Ayun o, dinungaw ka, Dok. Saan yung mga mahihirang nila lang. Pagaling dito, kakanan tayo. Dito ba yung papunta kila Aling P? Oo. Ah, dito pala yun.
Kanan. Ang sarap, malamig na rito. Naramdaman ko na yung lamig ng Tagaytay. Pero ano pa rin to, Silang Cavite pa to. Pero mataas na to eh. Tayo ay 421 meters above sea level. Mataas-taas na. Kaya ramdam na natin yung lamig. Tapos sinamahan pa nung ambon, tsaka yung basahan natin kanina. Ang barangay to, ayun, welcome barangay Paligawan. Paligawan ba? Tama, Paligawan. Kamagong Street pala yun, nilikuan natin. Kamagong, alam niyo ba yung Kamagong na Boss Jai? Alam mo ba ang tawag sa bunga ng puno ng Kamagong? Ha? Hindi? Master? Ano? Alam mo ba, Kamagong, kung ano tawag sa bunga niya? Manugang? Hindi. Ano? Mabolo. Yun, yung mabolo, ang puno niyan, Kamagong. Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya. May natutunan tayong bago. Oo, yun. Polo. Mabolo, Kamagong. Bunga pala, akala ko magkaibang puno yun. Hindi, yun. Ang puno, Kamagong. Oo, Kamagong. Bunga, polo. Mabolo. Ganda ng mga bulaklak oh. May ano pa, mariposa, ayun oh. Ganda tignan. Mariposa. Uy, mukhang maulan na sa banda ron ah. Apir. Time check, 9:58. Kulang-kulang 2 oras mula nung pag-alis natin sa Nuvali. Tayo nasa Silang Cavite pa rin. Ganda rito. Ito sa kaliwa natin, kaya makikita mo. Pero mas maganda sa kanan, ayun no. May mga bahay-bahay tsaka may mga pine tree. Ano ba yan? Subdivision ba yan? Eskwelahan? Eskwela ba yan? Oo, ng Marina. Ang ganda naman. Siman. Lumag Siman. Pag gusto mo magsiman, dyan ka. Pag ayaw mo magsiman, wag dyan. Synergy. Parang bisikleta lang ah. Synergy International. Hindi. Convention Center. Mali si Boss Jai. -1 point. Ayun, maaraw na naman. Pero masarap pa rin malamig. Ayun o, nakikita nyo mga kapotpot sa mga puno-puno. Malakas ang simoy ng hangin dito. Dagdag pa yung malamig na klima. Ayan. Sarap! Yun, tas may ahon. Ang ganda oh. Napakapayapa. Ayun, dito pa lalabas nung Bulwagan. Kumain na kami dito dati. Napunta na kami, maganda yan. May ano yan kainan. Bakit na namin dyan, lomi yata. Sarap lomi dyan. Brownie! Ayun oh. Maganda, may tambayan din ng mga nagbibisikleta eh. Tapos maganda, ang daming pine tree. Ayun oh. Dungaw tayo.
Meron sila Lomi, Tapsilog, footlong burger. Wala. Ayun, no. Dumiretso si Doc eh. Ganda ng bulaklak oh. Kulay dilaw. Ano masabi? Ayun pa. Paglampas ng Buluaga, mga bahagya-bahagyang ahon na lang oh. Brownie! Brownie! Tago. Brownie! Parang lumayo tong ruta na to, Master. Ha? Parang lumayo. Pinahabahan mo ba to? Pinahabahan ko na eh. Lumayo eh. Nakaka 23 kilometers na tayo mula nung umalis tayo no Valley. Pero pagka Marcos Mansion tayo dumaan, parang ang lapit lang ano, pag Revpal. Oo. Mas malayo yata tong ruta na to. Di hamak. Di hamak. Pero banayad lang yung mga ahon, hindi kagaya dun sa ano, sa Revpal kasi matindi talaga yun eh. Tsaka ano, yung kanina yung carjack, ano pala yun, sakto lang. Mas mahirap pa rin yung Timberland. Yung 17% na gradient niya maiksi lang. Sa Timberland kasi medyo mahaba-haba yun eh. Ayun, mukhang nasa taas na tayo. May nakita na ako dun sa bungad na ano, parang highway na, nakita ko na yung mga sasakyan eh. Kunti na lang. Tsaka tasan natin, ang ganda ron. Mandaron, konti. Pag-angat natin ganyan, nakita nyo mga sasakyan. Ayun oh. Ayan na oh, main highway na. Kita nyo yung pag-ahon na yan. Ayun oh, may mga sasakyan na yun. Malapit lang din pala mula Nuvali. 25 kilometers hanggang dito sa highway na to. Ayun, ating hala pa yung daan. Ayun na, hey, welcome to Tagaytay. Saan tayo? Kaliwa, kanan? Saan sila? Ayun, kanan pala. Kanan tayo. Ay, salamat, makakapagpahinga. Ano muna tayo? Pahinga konti, buwelo. Ano, kaya? Kaya. Antayin ko kayo rito pagbabalik. Pagbalik nyo. Kaya. Ay, pagod. Ay. Ano ba? Napukpok mo na? Thank you pala sa Spider para sa helmet nating maganda, kulay green. Bro, ako helmet? Ang bilis ito. Kailan ka pa rito, Dok? Isang araw pa? Nakaahon na ulit ako. Nakakawa na ulit. Oo. Saan tayo punta? Bagong tubig? Blackwall pala, Blackwall. Blackwall. Ito tayong Blackwall. Ilang kilometro yun? Bilis lang. Yan, pagka inaakit mo yung Sampaloc, mga ilang oras? 2, 3? Ano yung 17 kilometers na yun? 12 kilometers. Paakit ng Tagaytay galing Talisay. Sa Blackwall, 30 minutes. Kalahating oras. Oo. Sa'yo. Hindi, sa'yo. Ay, ibig sabihin sa'yo mga 15 minutes. Shotgun o Blackwall? Blackwall ako, Blackwall. Mas mahirap. Mas mahaba. Shotgun. Shotgun. So, mamaya, pagkumparahin mo. Wala talaga. Lutsinta.
pa tayo. Lagay natin sa ating handlebar bag. Marami tayo nalalagay dyan eh. Okay, tara na. Tapos na mag quick break. Pagbaba ng Sampaloc, kanan. Tapos diretso hanggang Laurel. Hanggang sa 7-Eleven doon. Tara, eto, puro lusong. Yan, gusto ko, puro lusong. Lusong lang muna. Lusong tayo sa Sampaloc. 12 kilometers na lusong to. So mahaba-habang rock music pasok. Yun, sa wakas makakapagpahinga rin tayo. Kanina yung galing Nuvali 25 kilometers paakyat ng Tagaytay. Pero kita nyo, di naman puro ahon lahat. Ngayon, bababa tayo papuntang Laurel. Bababa tayo ng Sampaloc. Ito dati inahon na namin to 12 kilometers. Ngayon lulusungin natin. So kaya hay tayo dyan. Ay, sarap sa Tagaytay. Narating ko rin. Kaya lang hindi ito yung rest back natin ha. Kasi ang kailangan natin ma-rest backan mula doon sa Novaliches paakyat ng Tagaytay. Ngayon Nuvali lang tayo nagsimula eh. So hindi ito kasintindi. So hindi ito counted. Next time rest back tayo yung Tagaytay. Novaliches o Tagaytay, balikan. Yan. Yun, dito tayo, Tagaytay Rotonda. Dito tayo sa may exit papuntang Laurel. Dito tayo bababa, Sampaloc. Bali mas malapit nga tong ruta na to. Let's go. JT's. Tayo sa JT's. Ano, JT's. Kay Jimmy Tantot. Diretso na tayo. Tara. Ay, salamat. Tagaytay Rotonda. Noong nakaraan, di man lang kita inabot. Picture lang ako. Picture muna tayo, picture. Oh, Tagaytay Rotonda. Tayo sa Sampaloc. Ito na, pwede na tayong mag-rock music. Pasok! Go, master!
Brownie! Ay, bumuhos na ulan. Woohoo! Sarap! Lari lang tayo at basahin yung kalsada. Alalay tayo. Pakita natin dito, maganda yung view rito. Ayun, oh. Kita natin yung Taal Lake. Yun, ganda. Sayang, sana makita na maganda. Ganda! Ay! Na-miss ko yung outdoors. Pero dito kailangan magdahan-dahan tayo. Kasi bukod sa basa yung kalsada, kaya maraming mga loose na materials. So, dahon, sanga ng puno. Ganda! Ang ganda nung part na yun. Sarap! Ay, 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 ay. Haba, no? Haba ng lusong. Ito rin yung mismo nga ahunin natin mamaya. Pero banayad lang naman, negative 7% gradient lang yun. Kaya lang mahaba, 12 kilometers to. Ang baba na natin, oh. Hanggang yung Tagaytay sa taas, oh.
Yun, at hindi lang puro lusong papuntang, at di lang puro lusong papuntang Talisay. Ito, bandang gitna, meron ding bawi. Ito, 5% gradient to, kaya medyo bumagal tayo. Yung tatlo, ano na sa unahan, mukhang minamani nila to dahil syempre, ikaw ba naman galing kang ganda. Namiss ko talaga yung mga gantong scenery, mga gantong eksena. Yun, natapos na yung 5% na gradient dahon. Banayad lang pero iniwan ako ng tatlo. Malamang maning-mali sa kanila yun. Siyempre galing sila sa sa multi-day ride. Dami kong palusot. Yaan mo sila. Rock music, pasok ulit. Rock music, pasok. Ganda ng design sa gilid, oh. Hoy!
Sarap dito, tahimik na tahimik oh. Shh. Huwag tayo maingay. Tahimik, sarap, namnamin natin. Ay! Uy! Ang sarap, tapos may ambon-ambon ng konti. Priceless mga kapot-pot. Ah! Sarap mag-bike! Ayun, Tal! Ano ngayon? Araw dun eh. Ano, tara na? Saan tayo aakyat mamaya? Sa Blackwell. Ah, doon paakyat, Blackwell. Hindi na dito. Buti naman. Pero mas maiksi ahon doon. Mas matindi. Mas madali itulak doon, tara. Mas maiksi itutulak natin. Yes. Ang haba nito eh. Truck. Yun, buhos na naman ang ulan. Nandito tayo sa George Vargas Memorial Elementary School. Time check 11:22. Yan. Woohoo! Sarap maulan. Woohoo! Ang lakas ng ulan. Ramdam na ramdam. Namiss ko maligo sa ulan din ha. Hey, si Doc. Kain daw. Kain muna dito. Sayang, sarap na ng ligo ko sa ulan eh. Sandok. Tara. Pagkain mo, Dok. Sinigang ako, eto. Sisig. Si Boss Jai, mechadong matarap yan. Yun, tapos na tayo mananghalian. At malalaman na natin, first time na natin masusubukan yung Blackwell na kinukwento ni Doc. Hindi kaya mag-blackout tayo ron. Antayin nyo na lang ako sa taas ha. Let's go. So galing dito 12 kilometers pa raw. Hinto tayo? Sige. May tubig dyan ha. Ayaw mo? Let's go. 12 kilometers pang paganon. Tapos mga 5 kilometers na ahon daw. Ano kaya ang itsura ng Blackwell? Sa Sampaloc Barangay Hall, Talisay, Batangas. Dito mga kapot-pot oh. Pag tumingin tayo sa kanan bandang taas, andun, teka, natatakpan eh. Mamaya bandar makikita natin yung Tagaytay, ayun yung building na yun oh. Ganyan kataas yung akitin natin.
Yun, yung apat na building na yun, no? 5 pala, 5 building. Dito tayo dadaan sa maraming ahas. Yun, grabe, tingnan mo yung bundok na nakaharang, oh. Nakaakitin natin, natatawirin natin. Eto, naalala ko tong kurbada na to. Ito yung bubungad sa'yo sa kaliwa, mamaya dun. Hindi pa ngayon. Yung pagkatapos ng mga puno-puno na to, ayun, Taal Lake, makikita natin. Ganda. Yun yung view. Tabi-tabi tayo ng Taal Lake. Ayan, eto, time check 12:08. Andito na tayo sa Laurel. Wala pang pangalan dyan eh. Hindi ko pa napalagyan. Pero ayan, eto. Welcome to Laurel, Batangas. Ano yun, bali 40 kilometers na mula nung umalis tayo sa Nuvali. Sarap magbike. Na-miss ko talaga magbike. Ayan. Ayun, pakyat ulit ng Tagaytay, oh. Ayun, oh. Ayun yung mga building, grabe, ang taas. Kita niyo yung bundok na yan, oh. Tapos sabi ni Doc, mga 5 kilometers lang daw yung black wall. Ibig sabihin, grabe tarik nun. Yun, nandito na tayo sa 7-Eleven Laurel. Dito raw tayo kakanan, sabi ni Boss Jai. Ayun si Doc, una-una na naman eh. Pahinga ka ng pahinga. Ito na, 7-Eleven. Papasok kami dyan, paakyat ng black wall. May tricycle naman dyan, no, kasakali. Pwede pa hila. Pwede pa hila. May nag-alok sa akin dyan eh. Ha? Oo, may pahila. Single na motor. Try natin. Yan yung ano eh, yung hilahan papuntang Triscal. Hilahin ka nakahiga. Nagapos ka. Tignan natin kung hanggang saan tayo aabot. Lumusong ng Triscal eh. Diyan hinihila. Ayun, tapos na ang oras ng pahinga. Let's go. So, time check, 12:35. Sabi ni Doc, kaya niya raw ahunin tong black wall ng kalahating oras. Siya yun. So, tayo siguro mga 1 oras mahigit ang tansya ko kung kalahating oras kay Doc. Pang magkakaubusan tayo ng gear dito ah. Partida pa, naka fat bike pa yan si Doc, oh. Sabi ni Doc, kaparehas daw to ng ano, pwedeng mahambing sa Mount Pingas, pero mas mahaba. Ako napanood nyo yung dati, meron kaming ano, Mount Sinukuan sa Mount Pingas. Ganun daw. Magkakaalaman. Ayun, 7-Eleven. 7-Eleven. 7 Eleven. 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 7
Wrong timing pa yung araw ah. Ngayon pa talaga. Ngayon pa talaga nagpapasikat yung araw. Kanina maganda yung panahon, maambon-ambon eh. Ngayon, nararamdaman ko yung ano, sikat ng araw. Tanghalin tapat pa naman, 12:43 ng tanghali. Alaman natin, wala pa eh. 3% gradient pa lang tong dinadaanan natin ngayon. Mamaya magkakaalaman banda ron. Kita mo si Ido ko, pati isi-isi lang oh. Nagko-conserve ng lakas to. Kaya dito lang tayo sa likod niya. Ayun, itong lugar na to dati ng ganyan yan eh. Wala na bago rito. As is lang yan. Barangay as is. As is lang yan, di ba Brownie? Brownie? Ah, wala nagbago rito. Bah, pinapasabi ko na itong black wall ah. Naka 10 minutes na tayo mula nung pumasok galing sa 7-Eleven. Wala pa yung ahon. Ang nakakakaba rito kasi papalapit tayo na mapalapit sa bundok. Ibig sabihin, mas malapit tayo sa bundok, mas tingala yung kalsadang ganun kapag hindi pa tayo nagsimulang umahon ngayon. Pag mamaya pa kagaya yan, lusong na naman tayo. Mukhang matarik talaga to ah. Bagay, 27% gradient daw eh. Tapos 12 kilometers sabi. Kung 12 kilometers, ibig sabihin kasing haba siya na Sampaloc. Pero malalaman natin. Ayun, no, kita ko na kita. Ayun, no, may dalawang building na yun. Bah, mura ng karwas dito, 5 piso. Ayun, no. Ayun, taas. Sa kaya dyan yung daan? Malalaman natin. Sunugan tayo kila Doc. Sila Doc tsaka si Boss Jay, ang dalawang yan, kakagaling lang nila dito ng isang araw. At mukhang nabitin. At dinamay pa kami ni Sir Ronnie. Ayan na, bakit pangat na yung kalsada? Diyan na ba simula na ahon? Hindi pa? Ah, hindi pa pala. Ah, nagkagad ako eh. Tingala lang, pero hindi pa raw ito yung simula ng ahon. Maiksi lang ngayon. Kala ko mahaba na eh. Konti lang. Kaya natin yan. Patikim na ahon. Yun, tapos na. Maiksing-maiksi lang. Oh, may lusong pa. Gusto. Buti na lang hindi tayo na-timing sa ano, sa sikat ng araw na kanina. Parang sisikat yung araw pero ngayon umaambon na ulit. Makulimlim lang ito. Mukhang makakatulong yan sa atin kahit paano. Hindi masyado mainit pag-akyat. Tama. Ito na yun? Ito na ba yun? Ito na yun. Ito nagsimula sa 50 kilometers. Tignan natin na.
Ito na ang simula ng Black Wall. Kapit kaya ako kay Doc. Ano? Sa likod. Baka makatulong. Yan, ulan mo pa. Banayad lang. May recovery pa oh. Hindi pa pala masyado yun. Sakto lang. Banayad lang po. Mukha mo. Banayad daw. Yan, natapos yung bungad na banayad. Eto, may paliko. Ano kaya ang naghihintay sa atin dito? 9% lang yan, yung kaninang bungad. Wala pa. Wala na ng barangay niyo dapat. Taas na rin dito ah. Ayun, no? Kita mo malalim na sa kita mo malalim na sa kanan natin, no? Pero hindi pa ganun kataas. 163 meters above sea level pa lang to. Ang akitin natin nasa 800 meters above sea level. So meron pa tayo mga 700 meters pataas. Ayun. Ano yung nakatinggal ng kalsada na yun? Yun na yata yun ah. Hindi pa. Hindi, wala pa. Wala. Ayun na, mababa lang. Wala pa. Katago eh. Akala ko may bubulaga eh. Wala ka pala. Wala pa. Lakas ng hangin oh. Tama sa mga puno. Ha? Ito na umpisa? Yan na kaya yun, ayun ano? Tayo doon, no? Ayun, no? Hoy. Mukhang ito na yata yung ahon ah. Hula ko lang ah. Hindi. Hoy, bakit huminto tong dalawang to? Mukhang ano ah, mayroon akong nararamdamang hindi maganda. Huminto eh. Hindi naman basta-basta ihinto yung dalawang yan eh. Yan na ba yun? Ha? Nagapangin lang. We. Yan na nga, yan na. Teka lang. Bueno tayo, mga 3 minutes. Teka na. Tara G. Ito na nga yun. Dalawang to na. Ito na nga. Sumisigaw. Ito rin mga hihilahin. Tatlong daan daw hanggang taas. Pasubok muna, pasubok. Bandaron. Matarek. Hindi naman tatawag dito yan pag nandun na. Subok lang. Bababa kami. Pagka... Grabe. Grabe yun.
bababa. Pag bumaba, tapos. Ah, Ulit yung tubo. uy. Hindi ah. Mataas oh. Ha. Uy, grabe tarik. Ay, grabe. Mangat. Ah, umangat. Umangat ako. Sorry. Ah, grabe. Umangat eh. Hindi ako. Grabe. Recovery. Lakto. Si Doc tsaka si Boss Jai kinaya. Umangat ako eh, sayang, konti na lang oh. Teka. Hindi, wala recovery. Ay no. Diretso pa rin. Kita ko. Kaya yan. Subok ulit, subok. Yuko na tayo. Hindi. Teka. Taas eh. Hindi ako makaano, umangat pa rin. Ikaw master, sige. Ya. Grabe yung tarik eh. Si Ronnie bubuelo ayun. Buelo. Hindi, dapat sa kabila ako. Dito. Ayun, si Ronnie nakakuha. Yun, nakakuha ng konting buwelo. Yan na. Ay, grabe. Ayun, nakabuwelo. Ay, salamat. Ay, tindi. Piya, teka. Hirap. Gravity. Taas oh. Parang hawig siya sa San Isidro. Kaya natin mabasa yung gradient. Kasi nakahinto ako eh. Tulak natin konti. Ayun. Dehins kaya.
Sayang, konti na lang, recovery na. Kaya lang, hirap guluhan eh. Wala yan. Pagdating dito, sakay ulit tayo. Ha! Hindi. Ha! Pwede na dito. Grabe rin lalim nito. Ito, medyo banayo dito. Kaya natin to. Hindi lang natin alam pagkaliko dyan kung ano itsura. Pero kanina buti na iibawi ko rin kahit pa paano. Nakapadyak tayo ng konti. So maiksi yung tinulak natin. Pero sila Doc, sila Boss Jai, si Ronnie, titindi. Kailangang damihan talaga yung ride. Hindi tayo ubra sa kanila. Yan, recovery. Tulay. Ay, salamat. Uy, katingala hindi. Ha. Yun. Binalikan ko lang yung mga nakamotor sa baba. Binalikan ko yung mga nakamotor sa baba. Para lang sabihin sa kanila na kaya naman. Sinabi mo kaya naman. Bumaba ako. Sabi ko, boss, kaya naman. Hoy, ganda. Tatawa, mag-drone ka. Ganda ng view, Taal Volcano. Hindi ito Hindi yan ang Taal Volcano, di ba? Yung isa, yung patag. Ito lang lagi na pagkakama ng Taal Volcano, yung maliit na, pero hindi talaga yan. Selfie. Ha. Ganda Umabot ako ng 181. Galing mo, di ka tumukod. Yun, yan na pala yung pinaka-grabe. So, dito raw, sakto-sakto na lang, medyo. Pahinga na tayo, enjoy natin yung magandang view. Yun, andun yung babalikan natin, nakikita yung Ferris wheel na yun. Doon tayo, paikot, pa ganun. Puntang Sky Ranch, yung Sky Ranch eh. Tara. Lakas ni Boss Jai, hindi tumukod dun sa matindi na yun. 181. 181 beats per minute yung heart rate niya. Grabe yun. Tara. Yan na, okay. Ewan ko kung totoo yung sinasabi ni Boss Jai o binubudol lang ako. Yun na raw yung pinakamatinding parte nun. Tas dito, kaya na raw to. Bridge of Hope pala yun. Yung tinambayan natin. Yun. Ito, ahon ulit. Mahaba pa rin eh. Sagad ang gearing natin dito. Lalo kanina. Pagka ganto-ganto lang, medyo kaya natin yan. No, kanina matindi talaga.
Yun, nakikita ko na ulit yung recovery. Si Doc matindi kanina, walang babaan, tumatayo pa dun sa fat bike niya. Grabe. Hopya. Ayun, meron pa ulit. Mukhang... Pero ito mukhang maiksi lang. Ayun, hindi natin alam ha. Ya, ayan. Ya, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Banayad lang. Meron pa palang shift. Meron pa palang gear. Ay, mas gumaan. Mas banayad ulit. Sarap. Lakas na hangin. Yun. Ay, salamat. Mukhang konti na lang. Yun, meron pa ulit. Pero ito, maiksi na lang. Yun. Puro maiksi na lang. Tama nga si Boss Jai. Mukhang yun na yung mukhang yun lang yung pinakamatindi ron. Mamaya pagka dating natin sa Tagaytay, try natin siya ikumpara sa mga ibang matitinding ahon na nadaanan natin. Hindi ko pa alam kung mayroon pang ahon sa harap. Pero kung yun na yung mga yun, para sa akin, mas mahirap isang isiro. Pero matindi rin yun Yun, recovery. Ay, salamat. Ang ganda ron, no? Ayun, meron pa ulit konting ahon. Pero nakita ko yung bike ni Doc. Mukhang nagpahinga ron, sabay yun. Siya nga. Ayun, no? Si Doc naglalakad. Uy, mukhang mahaba pa tong ahon na to, maiksi lang ulit. Kaya na. Kaya natin yung black wall. May tukod lang yung kanina. Pero kaya naman. Kung medyo madalas-dalas tayo nagre-ride, kung marami ensayo, kayang-kaya yan. Yun, buhos mo ulan. Para presko.
Konti na lang. Wow! Woohoo! Sarap, ang lamig. Ah. Ah. Ay, salamat. Ay, very refreshing. Yung buhos ng ulan. Sarap. Pero mataas pa. Ayun pa yung aahunin natin, no? Ayun yung Tagaytay eh. Nakaka... Bah! 351 pa lang tayo. Eh, sabi mga 800 eh. Hindi sabihin 500 meters pa yung aahunin natin. Hala, meron pang ahon. Ayo pa. Kaya pa, konti na lang eh. Yun, water break muna. Itong mga to, pahinga ng pahinga. Kung ako lang talaga tatanungin, gusto ko Pahinga ng bike, pahinga. Ano tagay tayo? Labas natin sa arko ng Alfonso. Yung may checkpoint. gusto ko yan, Alfonso. Lalasing tayo niyan. Malapit na oh. Pambuk na lang. Taas pa yan, 500 meters na elevation pa. Parang dead na lang. 387, no? Mga 400 pa. 500 lang dito eh. Oh, tara, nakapagpahinga na kayo. Minsan na master eh, kailangan pahinga. Oo. Nakita ko lang doon, max 20 kph daw eh, kaya binagalan ko lang eh. Oh, Pia, teka lang. Parang pupulikatin na ako. May pumipitik na naman eh. Grabe itong mga to, bro mo ito. Eh sila kakagaling lang ng Buklaw. Ilang oras na akyatan yung ginawa niyo, Master? Dok! Ilang oras daw? 6 hours. Nabatak ang hita nitong mga to. Ayun, oh, mahaba ulit ahon. Ha. Ayan. Kaya tsagain. %11% gradient. Itong isang to.
Yun, 15% gradient din pala yun. Maiksi lang pero matarik din. Yun, ay salamat. Recovery na ulit. At presko ng hangin. Ha? Kaya na maiksi lang yung recovery. At saka nauna na yung tatlo. Hindi na tayo nakasabay sa kanila. Pero mukhang konti na lang to. Ay, parang sarap tumambay dito ah. Kitid ng kalsada, mahirap dito pagka may nakasabay kang malaking sasakyan. Kaya kung may makasabay tayong truck dito, malamang ihinto tayo sa gilid. Sikip eh oh. Magganit tong kalsada na to, ano? Magraba, ang hirap padyakan. May palusot. Yun, recovery ulit. Saka mas maganda na yung kalsada rito. Wala nang graba-graba. Hindi tayo papunta. Lapit na. Kunti na lang. Ay! Grabe. Pero at least nakasurvive tayo. Well, hindi pa pala. Mamaya pa natin masasabing nakasurvive tayo pagka nandun na tayo sa lupa, sa Tagaytay. Kasi pagkatapos sa puro pababa na yun, kayang-kaya na natin yun. Uy, meron pa ulit. Dahan-dahan, baka may butas. Ahon pa rin oh. Sana maiksi na lang to. Sana magpahinga, gusto ko na lumusong. Kaya, konti na lang. Hinto tayo, may shooting. Baka ma-discover tayo. Umuhon dyan, umuhon. Bilog, ibabol. Galo. Yan. Kunti na lang. Sana yan na yung last na ahon para makaraos na tayo. Malamang yung tatlo nagpapahinga na yun sa taas. Kunti na lang. Meron pa palang matindi pa pala ulit yun, no? Ayun, hanggang dito. Tukod na naman tayo. Yan, di bale. Tama na yung tulak natin kanina. Padyakin na ulit natin to. Ano tayong pupulikatin. Konti na lang pala. Yun.
Nakita na ako ng pag-asa. Hala, ba't patingala pa ulit ito? Kanina parang nakikita ko na yung highway ah. Gusto ko nagpahinga. Konti pa, tsagayin natin. Parang kamukha ito nung paakyat ng Bitbit River. Pag galing kang Bitbit River, tapos pabalik sa main highway. Ganito yun. 14% gradient. Ganito itsura. Ha, tsaga. Tsaga. Kaya, dahil natin sa tsaga. Oh, ano to? Ba't meron pa? Ha? Taas yan, last na ba yan? Ha? Last na yan, tapos isa pang patilisi ko. Hindi, last yan. Yo, ito yung pinakaano na araw na. Ha? Punta na tayo sa siko. Tapos daan na. Ha, teka, mapahinga muna ako. Sige, yun. Yung bar. Tingi. Ha? Grabe. Isang ano na lang yan. Tapos highway na yan. Pahinga muna tayo. Tama. Yan. Yun, may upuan. Ay, grabe. Ang hirap. Parang mas mahirap pa to sa restback ng Tagaytay ah. Yung Manila to Tagaytay, mas mahirap pa to eh. Ayong No? unang bike. Pag galing akong Novaliches, paakyat ng Tagaytay Rotonda. Daan, ito, ilang ban ba ito? Mas mahirap to. 54. 54? Ay hindi, mas malayo pa rin yung Novaliches, pero mas maraming ahon to. Ito last na ganun na lang sa isang malupit na siko. Nako po. Tara, okay na yun. Magpahinga na. Ito na lang daw, isang ganto, tapos isang siko, tapos highway na. Hindi na yan. Tsaga-tsaga na lang. Magkagandong mahaba na yung inahon mo, parang lahat ng feeling mo flat ka, o kaya feeling mo may masikip. Mabigat eh. Narinig yung birit ng kotse na yun, no? Hirap din siya eh. Ha? Ayun, Pambulaga. Matindi yun, no? Katingala. Sana highway na yan para makapagpahinga na. Konti na lang, konti na lang. Ako, kita mo yung lusong ng jeep, oh. Kayo ko. Kaya, tutukod pa ba? Sana wag na. Tsagain na natin yan, konti na lang yan.
Ha. Kunti na lang. Huwag ka na tumukod. Huwag ka na tumukod. Kunti na lang yan. Huwag na please. Recovery mo. Recovery mo. Ayun. Ayun, nakita kami kawayan. Sana yun ang dulo. Kunti na lang yan, boy. Kaya mo yan. Kaya natin yan. Kaya natin yan. Kunti na lang. 19% gradient pala to. Kaya pala makunat. Kunti na lang. Kahit hanggang dito lang. Pagdating dito sa isa pang siko na to, baka pwede tayong tumukod. Pero ito hindi na. Yun. Yun. Nakasurvive. Salamat. Kaya pa ba? Ito na lang. Ito na. Last na. Grabe yun, no? Tarik. Tingnan mo yung motor. Kaya pa. Kaya na to. Dito na natin kunin sa kaliwa. Mas banayad. Oh, I love you daw, Perla. Sabi ni Ray. Kunti na lang. Sana ito na. Sana yan na yun. Ayan ang yung patag. Ay, thank you Lord. Patag. Nadaan sa tiyaga. Sana nga ito na. Sana wala na. Letter S pala yun. Yung pinakahuling hirit niya. Ayun. Thank you daw. Arko ng Alfonso. Thank you. Come again daw. Next time na. Next time ba tayo babalik at mahirap. Huhuy. Mga kasama ko. Ay, mga kasama ko nawala. Dumiretso na siguro sa Arco. Ayun! Nagpapahinga na naman tong mga to. Talaga naman, no? Ang hilig magpahinga na tong mga to. Ang hilig nyo talaga magpahinga. Yung isang siko, no? Ha? May tayo isang siko. Anis? Yung isang siko ulit. Saan tayo dito? Pa Rotonda. Rotonda. Okay. Ano Dok? Ba't nakalupay-pay ka dyan? Kaya pa? Kaya pa? Ilang minuto ka na nandito? Ano lang? Mga 5 minuto lang agad namin nila. Si Ronnie, Boss Jai. Yun, 5. Sa'yo, 5. Ha? Ang lakas ko pala.
Lakas ko pala. Time check 2:36. Tara, let's go. Wala. Ayun, konti na lang to. Mabilis-bilis tayo makakabalik sa Nuvali kung saan tayo nagsimula. Dahil karamihan naman nito ay palusong na. Uhuy, Tagaytay. Nabalikan din, salamat naman. Oh, meron tayong kapot-pot. Tara. Kanina pa namin kayo nahanap eh. Kanina pa daw hinahanap. Hapon. Gandang hapon. Sa kayo mikot. Blackwall. Blackwall. Ah. Nag-message ako sa inyo Saan? na kayo tayo na kay ano, Charles. May bulaluhan kasi ako sa People's Park. Baka lang sakali. Ah. Free kayo. Sa sunod na gala niyo ba? Oh, next time, sige. Di ba, Red Pal? Tapos yung pinakataas People's Park. May bulaluhan doon. In case lang. Sige, minsan pagka Para bumalik kami makalibre ron. kayo ng bulalo. Pag ano bawal pa din. Pwede ba? Okay. Ah. Wala bang checkpoint doon? Sa ano? Wala naman checkpoint. Saan? Ha? Sa Tagaytay. Repal kasi meron daw eh. Ah, wala. Doon kami galing ngayon eh. Nagpa-check kasi kami sa Miguel, Santa Rosa. Ah, wala Kami daw. dumadaan kasi may traffic dito sa Santa Rosa eh. Woohoo! Hello, Tagaytay! Ayan ni Master! Ang Blackwall! Boom, panis ha! Ito yung papuntang ano, Indang sa Mendez. Diyan kami lumabas na nakaraan eh, na gano kami ni Sir Ronnie. Yung one-on-one ni Batman. Yung one-on-one with Batman na Tagaytay ride namin. Diyan kami lumabas, lumaka kami Indang, Cavite via Mendez. Ha? Dati, payat yung hotel na yan. Ay, mataba yung hotel na yan. Oo. Mataba. Dati mataba, ngayon Ngayon, payat na. Bakit? Kasya na eh. kasya na. Kasya na. Yun, nandito na tayo sa tapat ng Sky Ranch. Kanina lang nakikita natin yung Ferris wheel there, ang liit-liit to. Ngayon, nandito na tayo sa tabi. Oh, konti na lang.
Robinsons Tagaytay. Ito yung mga building na kanina tinitignan ko nung nandun sa Laurel, Batangas, oh. Yan, kulay puti na yan. Ano ba to? Summit Ridge. Yan, yung mga yun. Kanina, lit-lit lang yan. Ngayon, dahil na tayo sa tapat niya, oh. Ayun, at nakabalik na tayo sa Tagaytay Rotonda. Woohoo! Success! Kalaw kanina magkukulap sa kalaw kanina, mabablackout ako sa black hole eh. Ay, kaya naman pala. Ayun, dito tayo pumasok kanina, naikot na natin. Woohoo! Saan daw tayo bababa, Master? Sa dati, Carjack? Ayun daw, dun din tayo bababa sa Carjack. Uhoy, sarap! Puro lusong na to. Hanggang makabalik tayo sa Nuvali. Puro lusong na. Kaya hayay ang buhay. Sarap po, mahangin. Ayun na, nakabalik na tayo dito sa kung saan tayo lumabas kanina. Yan din tayo papasok. Hanapin lang natin sila, Dok. Ayun na, nauna na sila, Dok. Bagay na pag-usapan naman kanina kila Aling P ang daan. So dito yun. Ito, baba tayo dito. Tapos daan ulit tayo ang Carjack. Yung lusong natin kanina. Pabalik na ang Nuvali. Kaya lang, parehas namin hindi kabisado din sa Ronnie. So, papain natin. Karabutan na lang, karamihan naman dito puro lusong na. Kaya medyo madali-dali na to. Oh, may nakita pa tayo mga kapot-pot dito. Dito pa Nuvali, no? Ganun? Opo. Sige, ikaw mo naman. Sige, ikaw mo na. Ay, ba't may tayo? Sige, isang. Ay, salamat. Ito na. Kabalik na tayo sa Carjack. Ang haba nitong lusong na to. Parang mas mahaba pa dun sa ahon kanina. Konti na lang, balik na tayo. Kaya mo na yan. Yun, tapos na yung lusong ng Carjack. Ito na, pagkaliwa natin dyan, bali na. At matatapos na yung ride natin. Yun, konting kempot na lang, nakali na tayo. Pagkalampas na ito, kanan tayo dyan sa kabilang side. Tapos konting-konti lang, nakali na yan.
Ay, salamat. Nakabalik na sa Nuvali. Yung tatlo nandun na, nauna na. Ako halos wala na maisipa pabalik dito. Pero at least nakabalik. Hindi tayo sinumpong ng pulikat. May mga konting tukod pero okay lang. Ay! Kaya na natin rest back kami Tagaytay sa susunod. Kasi ngayon 90 kilometers yung na-cover natin. Pero di hamak na mas maraming ahon to kesa dun sa Novaliches o Tagaytay. Yun. Uhuy. Tignan mo tong mga to, nagpapahinga na naman. Ba't nagpapahinga na naman kayo? Pahinga kayo na pahinga. Dyan nagwawakas ang ating Carjack X Blackwall. Ang medyo rest back lang sa Tagaytay. Kasama si Boss Jai. Ay! Si Batman. Uy, ako yun. At si Mekaniko Martilyo. Pasok pa ako. Pala namin ang matatang kasabihan ng mga sila. Mag-comment, mag-like, mag-subscribe. Ay, suswertehin! Hinang-hina. Grabe kasi. Ay, hindi mag-skip naman. Mas lalong suswertehin! Woohoo! Teka, ako di pa closing. Hanggang sa muli. Salamat. Ano na naman naging problema nito? Yung ahon nun, yun lang yata. Mga puro recovery na. Ay, mga kapot-pot yun, no? Ewan, mga kapot-pot. Tinintuhan ni Sir Ronnie. Hinto rin tayo. Sir, good morning. Yun, nakapagpahinga. Thank you. Ingat kayo, ingat. Yun. Nakalabas na tayo ng Golf City. Buti na may mga kapot-pot tayo ron. Grabe na kurbada. Uy! Ay, sabay boost ng ulan. Sarap. Sarap! Uy! Boost ng ulan. Nakpa, ito yung mga ahuy natin mamaya. Kita nyo yung mga kapot-pot. Seven kilometers pa. Dito natin dyan sa Muhon, papuntang Talisay. Ayun, Taal Lake. Oh, ganda. Sayang may mga puno, di natin makita.
Grabe yung kurbada yun, no? Tignan nyo, oh. Hintuan natin. Tawag na. Dito, paikot. Ikot, dadahan. Grabe, no? Doon tayo galing, oh. Yan sa may riprap na yan, no? Ayun, ganda ng view. Taal Lake. Hindi pala kami dito dadaan, mamaya sa kabila na yata. Ang ganda. Ayun, oh. Hindi tayo mabilis dito. Makita natin yung Taal Lake. Ang ganda, eh. Yun. O, diba? Ganda, oh. Ba tayo? Si Boss Jai tsaka si Tok nauna na sa baba. Si Sir Ronnie naman nasa likod. Kanina nagbinuro siya kasi nagka-capture siya ng mga footage na naman. Yun, no? Oh, yun, no? Ganda tignan. Yung mga fish pen ba yan? Nakikita natin. Sayang kung may drone tayo, makikita natin na maayos yan, no? Ayun yung Taal. Ayun, nakikita natin, no? Okay, diretso. Ah, lakas ng hangin! Grabe mga kurbada rito, kambing.
Lapit na tayo dun sa ano, ka-level ng lake. Nakikita ko na yung tubig, ayan no. Mga mahaba na usong bato na po. Ano kaya yung sinasabi na Dok na ano, black wall? Ayun, nasa baba na tayo sa wakas. Ayan na yung lake. Hindi natin alam saan tayo. Kaliwa kanan, kaliwa kanan. Dapat andito yung sila Dok nag-aantay. Ayun, sa kanan. Si Boss Jai. Pansamantala, silip tayo rito sa gilid ng lake. Yun no.